Okay, mga popcorn, good afternoon po sa inyong lahat. So papunta kami sa Santo Tomas ngayon. Nandito kami sa may Rosie, San Pedro Rosales. So nakuha na namin yung plate number nitong Rosie, mga ka-take care. Gamit natin itong isang kulong-kulong at palalagyan natin ng sidecar sa may Santo Tomas, mga ka-take care. So pagdating natin sa Tumana ay advice ko lang po sa mga motorista na naka single motor at naka tricycle, pag dating nyo po ng tulay ng Tumana ay mag shoulder lane na kayo dahil napakahigpit po ng pinapatupad na batas dito sa Rosales. Unlike sa ibang bayan, talagang napakaganda po ng plataforma nila dito, mga ka-taker, yung ginagawa nilang paghuhuli sa mga hindi nagsusuot ng helmet. Actually umiikot po sila sa buong Rosales, mga ka-taker, yung dalawang motorcycle ng PNP. Umiikot po sila niyan. Hinuhuli na yung mga nakamotor na walang helmet, which is very much very good. Dahil yun naman talagang dapat, para mas kaunti yung mga disgrasya, yung mga fatal accident na nangyayari sa kakalsadahan. Dahil nga alam naman natin dito sa Pilipinas, sanay ang mga Pilipino na hindi nagsusot ng helmet, which is very wrong dahil napakadelikado. Nauna na si Sir Jojo sa akin. Malapit na pala ang pesta ng Rosales, mga ka-taker. Kaya kung mapapansin nyo, meron na silang mga ribbon sa taso. June po yung pesta nila, mga ka-taker, June. So may mga display na rin sila dito, mga ka-taker. Shoutout natin yung mga nag-subscribe at nag-follow sa aking YouTube channel at Facebook page. Maraming salamat po sa inyong lahat. Agyaman ako na yamin kanyayo apo. Love you. Na-charge din naman natin tong battery ng fully charge, pero talagang mabilis nga lang siyang malaubat, mga ka-taker. Sana lahat ng bayan, mga ka-taker, may ikot talaga yung mga police mobile para nang sa ganun ay maiwasan yung sunod-sunod na disgrasya sa kalsada, mga ka-taker. Pero init talaga, mga ka-taker. Okay lang kahit umulan mamaya, basta ang importante malaga. Okay, traffic. Ay, nakago na siya. Exacto. 30 seconds to go, mga ka-take care. Let's go. Let's go. Ayun, sarap ng pakiramdam ng ganun, mga ka-take care. So arko daw 100 meters makikita na natin dito yung sidecar shop from this arc, you know, this is pointing Dalaro. Makikita na natin yung sidecar shop 100 meters dito. Tingnan natin si Sir Jojo. Makikita natin sa gilid ang kalsada. Ito, kita na natin, mga ka-take care. Ito pala. Ayun, andun na si Sir. Andun na si Sir Jojo. Right. Okay. Right, nandito na kami, mga ka-take care. Ay, kung mapapansin nyo, may mga naka-display dito, mga sidecar. At ito yung papalitan ni Sir Jojo. Papalitan niya ng sidecar.
Ito yung mga ano, naka-display dito sa harap. Yan o. Oh. By me. Yun. So saan kaya dito yung ilalagay ni Sir Jojo? So antayin natin. Kine-check ni Sir kung ano yung gagawin niya. Yan. Adal, musta? Cut out. So tignan natin kung maantay natin ng hanggang mamayang hapon. Hintayin na natin. Ito si Sir Jojo. Ayan. Palalagyan niya ng aircon yung tricycle na ipapalagay niya yung sidecar. So tuloy na natin yung video natin ulit mamayang hapon mga ka-taker pag uwi natin. Sana hindi tayo abutan ng ulan, no? Kita-kits mamaya. Take care, boom. So yung mga taker, naabutan na kami ng ulan ni Sir Jojo dito sa Santo Tomas. At walang kasiguraduhan kung makaka-video tayo pag uwi mamaya. Kaya dito na natin tatapusin yung video natin. Pero kung wala nang ulan mamaya, siyempre tutuloy natin. Ayan, malakas ng ulan mga ka-taker. Ayan o. So wala akong nadalang kapote mga ka-taker, kaya 100% maliligo tayo sa ulan. Kailangan lang may safety natin yung ating cellphone tsaka camera. Si Sir Jojo may dala-dalang kapote kaya mababasa siya pero hindi gaano. Pero okay lang, mainit naman yung tubig eh. Kaya yun nga, dito ko na tinatapos yung video natin. Kita-kits na lang, take care, boom.